isa lang kinautangan nyo, di ba? Tama po? Yung kamag-anak nyo, yung kaibigan mo na nagpahiram sa'yo ng placement fee, ba ang tawag doon? Kung hanggang ngayon ba, placement fee pa din? O yung pinang-ayos mo ng papel, di ba yun lang ang utang mo? Pero nung tumagal ka dyan, naging tatlo sa Pilipinas. Okay, gilipers, sa mga OFW, pag-usapan natin easy daily investment challenge. Okay, alright. So, sa lahat mga OFW, meron tayong offer or challenge na pwede kayong makajoin. Easy daily investment sa mababang halaga kahit nasa abroad ka. Okay, paano? Pag-usapan natin. Let's go. Let's go. Alright, so bago tayo magpunta dyan, sa lahat ng mga OFW, sa dami po ng aking members sa IMG Rockstar Community at sa dami na rin ang na-coach ko po for 4 years. More than 4 years ako nagko-coach ng mga OFW, yung mga movie dito and online. Meron po silang apat na concern tungkol sa pera. Okay? Sa isa natin, no? pag-usapan natin at bibigyan natin yung isa ng solusyon. First, hindi nakakabayad ng utang. Tama po, no? Pangalawa, nahihirapang mag-budget. Pangatlo, hindi makasave, makapag-save ng pera. At dahil hindi makapag-save, hindi rin makapag-invest. So, ano ang solusyon natin? Alright? So, first, sa lahat ng mga nahihirapang mag-budget, budgeting, budgeting one-on-one, <laughs> 'di ba? Hirap 'no sa lahat ng mga nasa abroad, actually kahit dito sa Pilipinas. Yung pera mong 30,000, sweldo mong 40,000, 50,000, kahit 100,000. Alam niyo marami ako kino-coach, uh, hindi laging ganoon ang sweldo, no? Yung below 100,000, meron po mga 200,000 and more, okay? So, ang problema budgeting. Paano ba natin babudget ang pera natin? Yung matitira sa at yung ipapadala sa Pilipinas. Alright? So, eto po. Para sa ating lahat na nahirapang mag-budget, lalo yung mga sweldo nyo dyan, mga 30,000 po. Humanap ka o maglista ka ng limang bagay na pwede mong eliminate. Eliminating these five things. Yun ang magiging konsepto mo. Yun ang magiging principle mo sa pagbabudget mo. Magtatanggal ka ng limang bagay. So, mo sa expenses mo. Daily. Daily ka na lang tumingin. Okay? Day 1. ay, ito yung mga ko. Day 2. Hanggang sa makita mo yung common. Hanggang siguro mga 1 week. 7 days. Common expenses mo. Sa daily. Then, tanggalin mo dyan yung hindi naman maapektuan ang buhay mo at ang buhay ng mga nasa Pilipinas. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin ang buhay natin kahit mawala yan. 5. Humalap ka ng 5. Tanggalin mo. That's budget. The simplest form to budget your money. Kasi, tandaan natin, ang layunin ng budgeting ay magkaroon tayo ng excess money. Okay? Hindi lang basta magkasya, magkaroon ka ng excess money. Tanggalin natin ang prinsipyo na dapat magkasya ang pera ko. Mali po yan. Ang dapat prinsipyo mo, dapat sobra ang pera ko. Alright? Okay, so second po, pay yan. Paying your loans, yung mga pagbabayad ng utang dyan sa pinagtatrabawan mo at sa Pilipinas. Alam nyo sa lahat ng mga FW, naalala nyo nung nag-abroad kayo, isa lang kinautangan nyo, di ba? Tama po? Yung kamag-anak nyo, yung kaibigan mo na nagpahiram sa'yo ng placement fee, ba ang tawag doon, kung hanggang ngayon ba placement fee pa din, o yung pinang-ayos mo ng papel, di ba yun lang ang utang mo? Pero nung tumagal ka dyan, naging tatlo sa Pilipinas, naging apat, naging lima, bakit naging lima yung kinautang mo sa Pilipinas? At pati dyan sa trabaho mo, nagkautang ka dyan sa best friend mo, nagkautang ka dyan sa office mate mo, anong nangyari? Mula sa isang utang, dumami ang taong kinakausap mo, dumami yung taong nagme-message sa'yo every payday. So, anong dapat natin gawin? So, eto ang solution natin. So, para yan matapos, unti-unti, kasi hindi natin yan mabibigla. Alright? Sa lahat ng mga may pinagkakautangan, mahirap talagang biglay niya. Marami po nagme-message sa akin. Ngayon lang umaga, I was, you know, pagising ko talaga, cellphone ang inawakan ko. Ito po yun, maamin po ako doon. Kasi, nandun na kayo eh. May message na kayo kay Rockstar eh. So, isa sa mga tanong, paano mababayaran ang utang? Ito po, payo ni Rockstar, maglaan ka ng certain percentage ng income mo. Let's say, for example, 5%. Yung 5%, kahit anong mangyari bayad mo yan sa utang mo. 5%, okay? All right? Next, eto na, punta na tayo sa pag-iipon. Bakit hindi tayo makapag-save ng pera natin? Sa mga hindi makapag-save ng pera, kundi ka makapag-save ng pera mo, lalong hindi tayo makapag-invest. So, kaya ang gawin natin, two-in-one na. Yung savings mo, i-convert na lang natin sa investment. So, doc, paano 'yon? Ito po. yung sinabi ko kanina title natin. Challenge you can join our challenge. Alright? So, Doc, paano ang challenge natin? Sa amin po, no, sa Rockstars, IMG Rockstar Community. So, under Warriors po, or under IMG, meron challenge po. Ay sa ating mga leaders. So, meron kaming daily investment challenge. So, lahat kami na gusto mag-join sa challenge, mag invest ng as low as 20 pesos. Magta-top up ka lang ng 20 pesos. So, magagawa mo lang po to pag member ka na po ng IMG. Eh, next question. Magkano po ang membership sa IMG? Pag po nasa abroad kayo, almost 10,000. Right? So, nag-vlog po ako. Balikan nyo po. Bakit sulit ang 10,000 mo? Because you have more than 60 benefits. And, meron ka ng automatic mutual fund investor ka na, and napakadami mo pang benefits as OFW. Kaya, medyo mas mataas po ng konti ang yung membership fee. Because we know your needs. IMG knows your needs. Alright? So kaya mas mataas po ang inyong membership fee because mas marami po kayong benefits. Okay? Alright. So paano ang challenge natin? Ito tingnan ko po. Kunin ko po sa ko. Ito <laughs> matawag po uh, OFW. <laughs> Opo, marami po. Alam nyo, marami po ang katawagan na OFW. Pakita ko po, po sa inyo 'yung mga katawagan natin. <laughs> ang dami po, no? Ay, pag iba-iba po 'yung mga sulat. Uh, ano yan, Korea, mga galing sa Korea, galing sa Japan, uh, Saudi, yan. Iba po yung name. So, alam ko na po yan. Kayo po yon. <laughs> okay, so may challenge kami dito, no? Ito yung GC namin, leaders. IMG Rockstar leaders. Yan, so tinan natin. So, approve. Nura ka. Ito. Nag-check kasi ako, kanina umaga, I check. sabi ko, sino na nag-top up or nag-invest ng 20 pesos, as low as 20 pesos, you can invest. Ito po. Ito, makita nyo, oh. Ma'am Lizelle Varquez. So, siya po ay OFW, leader ko, marketing director sa Saudi. So, ito po, nag-invest na po siya 50 pesos for today. Okay? So, sino pa po, po? Tinan natin. Ayan, Coach Mars Manalo. Taga dito po yan sa Pilipinas. So, investment niya po, yan, 50 pesos. O, sinasend nila para alam ko na naggagawa sila. <laughs> Next, yan po, si Ma'am Henabe Leona. Yan, third day niya na po ngayon. Ang kanya pong investment, di ko makita, a uh, 100 pesos. Okay? And marami pang iba. Dok, nag invest ka din? Yes po. <laughs> 50 pesos a day yan. So, sinasabayan ko po ang mga leaders. Alright? So, alam nyo, yung challenge na to, I mean, hindi ka mahirapan eh. Una-una, small amount. Second, hindi mo siya malilimutan. Kasi nasa GC ka eh. Every day may magme-message. Ako, ako magme-message ako. O sino na nakapag-invest? Imagine mo, I have to remind, ni nire-remind ka pa ni Rockstar para ka makapag-invest. Okay? Doc, paano I want to join? So, ito, again, challenge ni Rockstar. Message ka lang sa personal love dito. We can help you. Lalo sa mga FW. Alam niyo itong IMG para sa atin na to, para sa mga FW and then dito sa Pilipinas. Kaya nag-focus na po talaga ako dito. Okay? I want to grow my team. So, ang dami na po nating members hanggang sa South Korea. Ay, Ma'am Rowena, bis mante. <laughs> Yan sa, uh, Cayman Islands. Yan, Mamjapi. Yan, mga bago nating members and madami pa. Okay? Kaya, join ka na. IMG Rockstar. PM na sa personal FB Doc. Okay? Join our daily investment easy challenge. Let's go, let's go. Kapi po. Thank you for watching. We are inviting you to attend our free webinar on how to invest sa mutual Fund and Kaiser. PM me sa personal FB ko po. Let's go, let's go.